Ihawak mo dun sa susi. Dapat mo. Yeah. Nice one. Okay, dito. Yeah, isa pa. Ay, wag ka. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. So! What's up mga viewers? At nandito tayo sa may Brittany, malapit sa SM Fairview. At kasama natin ngayong araw na to is si Kumunoy, si MG, at ang bago nating Kumunoy, diba? Bagong recruit ng Kumunoy, si Papi. Ano ba ang pangalan mo, Paps? Aldrin. Brian! Brian. Brian Ramos. Yeah. What? Tragis, nagulat naman ako. Yan, nagpapalipad si Papi Chulo. Ang sarap sa ulo niya. Para lumamig yung ulo mo. Lamig, no? Lamig sa Pilipinas? At yun muna ang ating first intro. At mamaya ulit, guys. Snoop Dogg. Wait lang, mataas to. Gusto niya daw ma-feel yung umbok ng puwet niya. Gusto niya maranasan yung umbok ng puwet. Yung umbok ng puwet. Yung puwet niya gusto niya maramdaman. So, what's up mga ka-viewers? Ito na naman tayo, magkakasama na naman kami. At si Jeremiah Inductivo in the house. At ito po yung event nila. Mamaya magsisimula na alas 3, mag-ano na sila. Alas 2 pa lang nag-aasikaso na sila. Maglalagay sila dito ng sounds. Ito sa catering. So mamaya tingnan natin kung anong mangyayari dito sa loob. At nagmi-meeting na sila. Ito yung ano nila, main gate. Really, nigga? Ito kami ngayon sa Brittany Fairview. At subdivision ito. Yes. Ano naman siya? Sasalita ng mag-isa. Ganyan talaga ang vlogger, nagsasalita mag-isa. Vlogger! Bulong na naman siya. Nakita mo na? Nakikita mo ba? At si Anton, at malapit na ang birthday niya. Malapit na ang birthday ni Anton at magbablog din tayo doon. Oh, may ano kayo ah. May transaction kayong... Ganito po kasi talaga, pag mga taga-Invest, tapos SP na yung apelyido, asahan nyo, droga yan. My God, I hate. Ayan, ito yung car ni JT. Yan yung car niya. Yan, magpaplano sila eh. Nagpabook naman pala din sila kami ng resort. Halos nandun lang din. Pero nag-ibigat na yun. My God, ang tapa. Yung nirente lang. Mamaya ulit guys. Kita-kits. Bye-bye! So, what's up mga ka-viewers? Magsisimula na ang event. At ito na, ganyan na kaganda ngayon ang
emergency mga events. Tapos na sila, halos matatapos na ang kanilang ginagawa. Ayan, nag-aayos na sila. Ang oras ngayon is mag-4 na pala na ako na tapos na yung lahat. So ngayon, papasok tayo dito. Nandito ngayon ang ating debutant sa loob. Tara, pasok tayo. Tingnan natin kung ano nangyayari sa loob. Ayan, set up ng madlang people. Ayan, simula na si Master Bon. Siniset up niya na at mag-make up yung sinahan. Ang debutant. At andun yung debutant natin, kumakain pa siya. Para nagre-ready. Paano masabi? Extra vlog lang po. Ayan, hello po, si Tita, Mami, Grandma. Tita. si Tita, ang rakistang Tita. Ayan, kumakain si Iris. Hello po. Hi po, ako yung makeup artist. Oh, mga amiga, buenos dias. Minasan. Anong ano po yun? Japanese. Japanese. Bon, anong magja-Japan yan si Master Bon eh? Anong alam mong Japan? Konnichiwa. Ramen. Ramen dake? Ramen dake? December magja-Japan yan eh. December. Saan sa Japan? Saan sa? Sa Hokkaido po. Layo naman mo. Napunta ko na po kasi yung Tokyo sa akin. Nalibot ko na po yung Sa Tokyo. yung Ops, tama na. Masama nagkikipag-away. Ayun sa Saitama. ay check ko pa po. Yan, maganda sa Saitama. Marami Pilipino sa Saitama. Matagal na po ay si Japan. Hindi mo pala kasi. Ay, ganun po. Doon pa pala. Bakasyon lang. Doon pa pala si Tita eh. Nakaraan po sa Europe po ako. Really, nigga? So ayan, itong mga ganap-ganap dito sa loob ng kwarto. Inchik namin kasama. Labas muna tayo, tara. Tama ito. Doon muna tayo sa labas. Saan tayo punta? Ayan guys. Ayun ang kwarto ng debutant. Mamaya ulit. Kaya, bye-bye ulit. Kita-kits! PM. Meanwhile, Ang dami namin ngayong gabi. Sinasako po namin kayong lahat. Bigay ko. Wash winner. Gusto mo pa kayo? Alam niya yan. Siyempre, panahon niya yan. Ay, feel! May makabawas sa akin. Uy! I-timing mo naman, anak. Ganun po talaga siya kaliwanag. Kaliwanag ko yung paan niya. Dalawa. Dito, makiayos po. Members of the 18 roses.
Wow, oh, kita nyo? Sa Bisaya pa, hamburgera siya. Because it's original. Mommy bought it from Shopee, but from the Depot Official Store. My God. Tapos na siya, check, sabi niya, check it if it's original because mommy bought it from Shopee. Your dreams will come true. Thank you so much. Yan. So, yung damit parang problema lang natin yan. Na kahit anong mangyari, alam mong kaya mo yung dalhin. So, ayun. Maraming salamat, Ellie. Happy birthday. And kung kailangan mo ng kaibigan, tatakbuhin ko yung San Martin de Porres papunta sa Ruan niyo para sa iyo. Wow! Nakitawid po, girl. Totoo na ginagawa na natin. So, I love you very much. Happy birthday. Thank you so much. What a wonderful thought. Ito yung may symbol na gift. Ito yung may symbol na gift. This one is not that expensive. Parang masasan ko lang siya nakikita. Tapos, binili ko sila kasi parang everything reminds me of you. There you have, ladies and gentlemen. And always be strong. Happy birthday and more birthdays to come. Marami pong salamat. Well, back in the lowlands. Ayun guys, kumalma na siya. Thank you po sa lahat ng mga nagpunta. Sana po nag-enjoy po kayo lahat. Thank you po sa Bellissima Events. Thank you sa Prestige Studios for making this event a success. Yung po kayo mga Papa, Tito Bogs. Kung wala kayo, hindi din ito magiging, itong event na ito, hindi din magiging posible. Okay, Tita Madwig, sa lahat ng relatives na nakapunta, thank you po for giving time and effort para makapunta po dito. Sa mga classmates, old and new, thank you kasi nakapunta kayo. Mga teachers, all teachers and friends, thank you. And on behalf of Bellissima Events Manila, once again, my name is JT Luna. Happy birthday, Elias, and I hope all your wishes come true. And it's party time! What's up guys?